Magandang umaga po o magandang tanghali o magandang gabi sa inyo lahat. Muli ako po si Sinon Tolentino na sa inyo ay nag-exercise para tumakas ang ating katawan at tayo ay tumagal pa ang ating buhay dito sa mundong ibabaw. Ako po ay may isang dahon po ng oregano. Sasabihin ko na po sa inyo na napakalaking tulong po sa akin na alam ko pong ito ay makakatulong din sa inyo para tayo ay hindi nagkakasakit. Yun po ay parang protection po sa ating baga. Pakikita ko po sa inyo kung paano ko ginagamit o iniinom. Hindi po iniinom yun, kundi ninangata ko lang po yung oregano. Ipakikita ko lang po sa inyo kung paano ko pakikita ko sa inyo ang aking halaman na oregano. Doon po ako umipitas kailangan ko ang oregano. Hindi lang po, sa gabi po kasi ako'y mayroong nakalagay sa tabi ko na oregano. Kasi po minsan ay kumakatilala mo lang ko, minsan nauubo ko habang natutulog. Nagigising ako, nauubo ko. Kaya yung oregano, kukuha lang po ako ng 2 dahon, nangatain ko. Wala na po yung ubo ko. Kung nangangatiman, nawawala ang kate. Yun po ay matagal ko na po nasubukan at epektibo sa akin. Ewan ko lang sa inyo kung sabagay tayo iba-ibang ating mga katawan. Pero sa akin po, napaka-epektibo po talaga. Kaya kung pakikita ko sa inyo ay yung aking halaman na oregano, kung gaano karami. Yun po ay hindi naman nauubos dahil sa dami po kahit na mayat maya ako'y kumain kahit na ako'y mayat mayang umata, hindi ko po kayang ubusin yun sa dami. Kaya tara po, ipakikita ko sa inyo ang aking halaman na oregano at kung paano ko ito ginangata. At sana huwag niyong kakalimutang mag-like dito sa aking channel, Sinon Tolentino. At kung gusto niyo mag-comment kayo kung ano man ang gusto niyo, kasi ako'y kumakanta rin. Meron po ako sa Facebook na Sinon Guevara po. Gusto niyo mag-comment kayo kung gusto niyo handugan ko kayo ng kanta. Ay kung alam ko yung kanta na gusto niyo yung i-request niyo, kakantahin ko. Pero kung hindi ko alam, pag-aaralan ko. Ganun po. Halina po at ipakikita ko na po sa inyo ang aking halaman na oregano. At ang oregano naman po ay napaka-common po dito sa ating mga bakuran. Kahit na siguro kayo, marami yan. Yun po ay napakahalaga sa ating kalusugan. Kaya kung meron kayo niyan, napaka-swerte nyo, meron kayo. Yun po naman, madaling lumago at saka madaling itanim. Pumuto lang kayo ng sanga, itusok nyo sa lupa, yun po ay tutubo na. Kung gusto nyo marami, pumutol kayo ng maraming sanga at itusok nyo para dumami kayo ng oregano sa inyong bahay. Para kung kailangan nyo, meron kayong makukuha, hindi na kayo manghihingi pa sa kapitbahay niyo. Kahit sa paso po, pwedeng itanim yan, hindi lang po sa lupa, didirekta. Yung pong paso na lagyan nyo ng lupa at doon na pwede nyo nang itusok doon, kahit 2 sanga, marami na po yun. At kung marami kayong paso, kahit 5, para hindi kayo nauubusan. Kasi po, sa akin, kung kukunti po ang tanim ko, palagi ko po mauubos ko dahil napakahalaga po yun. Araw-araw po yun, meron ako dito sa tabi ko na oregano. Pag ako'y natutulog, dito sa tabi ng kama ko ay meron akong oregano. Hinuhugasan po yun bago matain para malinis at hindi kayo baka magkaroon pa kayo ng kung hindi nyo hugasan. Dapat po hugasan lahat ang mga kukunin natin mga oregano. Sige po, at pakikita ko na sa inyo kung saan ang oregano nakatanim, ang aking oregano dito sa aming bakuran. Salamat po. Ito po ang tanim kong oregano dito sa aming bakuran.
Nakita nyo, napakadami po talaga. Kaya ako hindi mauubusan ito dahil marami po akong tanim nito. Ayan po, nakikita nyo. At meron din po akong tanim na sili dito sa aming bakuran. Kaya ipakikita ko rin po sa inyo dahil ini ginagamit ko rin po para sa rayuma ko. At yun po sa susunod ay tuturo ko sa inyo kung paano nakakatulong sa akin ang dahon ng sili. Yun pong sili mismo. Ito po, ayan ang oregano sa likod po ng Dito naman po sa likod ng oregano, meron akong tanim na sili. Ito po. At ito po ay ginagamit ko nga rin po para pag ako'y sinusumpong ng rayuma. Ito po. At meron pong mga bunga. Ayun, ayan, marami pong bunga. At ngayon nga, inauunahan pa nga ako ng ibon dahil sa gusto po ito ng ibon eh. Kaya, naunahan ako. Ito po, may bunga. Ayan. Yan po. Yan po. Ito po ang oregano nasa likod. Sa tabi po ng sili. Yan po. Nakita nyo. Yan po bunga na pulang-pula. Ayan, meron pong bunga. Ito pong dahon ng sili ginagamit din po sa pagluluto po kahit na yung may sabaw. Yan po. At ituturo ko po sa inyo kung paano ang pagpitas ng oregano. Pipitas po ako ng oregano tapos makikita ko sa inyo kung paano. Ito po, malalapad to ang oregano. Ayan. Kita nyo kalapad yan. Minsan nga mas malapad pa dito eh. Ayan. Ito po, kukunin ko itong mga dahon na ito. Ayan. Itasin ko po. Ang lapad Ayan po ang lapad. Ipitas po ako ganyan. At pakikita ko sa inyo kung paano ko ngatain to. Huhugasan ko po muna ito bago ko ngatain. Dahil paano kahit na paano nalalagyan to ng mga alikabok. Sige po at tuturo ko sa inyo kung paano. Dito po ang napitas kong oregano. Ngayon huhugasan ko po sa tubig. Dito lang po ililinis. Ilinisin yung ganyan. Tapos isa lang po, isa-isa. Ganyan ninyo. Ganyan po paglilinis ito, ganyan. Ganito po, ayan. Ilinisin nyo na ganyan. Ganyan po. Ganito, paglilinis para mas magandang kainin o ngatain pag malinis. Ito po. Ganyan lang po, malinis na. Tapos, pakikita ko sa inyo kung paano ko po ninangata itong na ito. Dali lang po, iayos ko lang yung video para makita nyo kung paano ko kumain itong oregano. Paano ko ngatain ito. Ganito po, pag nata. Ginaganito ko, pinofold ko po siya na ganyan. Parang mahanga. Tapos, subo nyo ganyan. Alam ko kung kayo mag-ano na. Ano kaya lasa nun? Para kayong nakangiwi no, habang tinitingnan nyo nung sinubo ko ito. Dahil pag sanayin na kayo, baliwala po. Parang kumakain din kayo ng parang kanin. Sanay kayo sa kanin, ganun din ang pakiramdam nyo. Ito, pag palagi nyong ginagawa, ganun na rin, normal na lang.
Ganito po, ayan. Marami pong katas yung pumapasok sa aking ano, marami po yun, katas. Kapag dumaan po dito, kung makatila lang muna nyo, sigurado ko sa inyo mawawala. At ang ubo nyo siguradong hihinto. Hindi na kayo mahihirapang ubo ng ubo. Pagka kasi ubo ng ubo, napakahirap po talaga eh. Lalo na tayong may edad na. Yan, ganyan lang po. Masarap. Bali, wala na. Meron kang mararamdaman medyo iba dahil nga bago kung kayo. Sa akin po, bali wala na. Kasi sa akin, kung ano man po ang makakabuti sa akin, kahit na anong pait pa niyan, gagawin talagang isusubo ko kung iyan makakagaling sa akin. Eh, ano naman kasi yung pagkano, mahina na yung baga natin. Minsan, palagi tayong inuubo, minsan sa gabi nga nagigising ako, medyo kumakati, naubo ko. Meron nga ako, sabi ko nga, yung lalagay ko dun sa platito, yung oregano, tapos may takip din yung platito rin, parang nakaganyan, para safe siya, hindi siya magapangan na kung ano man, para malinis pa rin, at hindi siya madadry pagka may takip. Kasi po, hindi siya naka-expose sa hangin o ano, para hindi po siya mag-dry. Sariwa pa rin siya, basta't may takip. Ito po, ganito ang magiging sapal. Pasensya na kayo. Kung kumakain kayo, hindi naman po masagwang tingnan. Ayan na. Halos ganito na lang po yan. Sapal na lang po. Yung asawa ko, pati sabi niya, pati daw sapal kinakain niya. Sabi ko, hindi ko yata kaya yung sapal kakain. Kasi ito, sinasapal yung katas, yun ang inaano ko. Ay siya, habang matagal daw, nauubos nalulunok na niya. Kaya, okay lang sa kanya, kasi nasa kasanayan din yun. Kaya, bali wala po. Ang mukha nito, gusto niyo ulitin ko pa, isa-isa malapad po ito. Pagka ganito kalapad, kahit na ito ganito kalapad, kahit isa lang pwede na. Ayan, ganito po. Ayan. Saka ito, walang overdose to. Hindi ito nakaka-overdose dahil ano naman po ito kumbaga sa dahon lang to siguro kung basta hindi naman kayo kakain ito ng napakarami para mawala lang yung kapangangat nalalamunan, ganun po. Susubo ko po ulit, ngangatayin ko po ulit Kung kayo nakakita nung araw, yung matatanda, di ba pag nagngangayon, meron silang dahon din na ikmo yata tawag doon, ikmo. Lalagyan nila ng kung ano man yung puti. Tapos po-fold nilang ganyan. Tapos, susubo. Po-fold na ganun, susubo. Kaya, parang ganun din po yun. Na parang nganga. Akala nakakalinis ng inyong bibig. Halimbawa, may amoy yung bibig ninyo. Malilinis po. At saka nakakaganang kumain dahil nga yung panlasa nyo. Maganda pa ang panlasa nyo dahil nalinis yung bibig nyo. Kaya masarap din kumain. Kaya, sa akin naman po kung gusto lang nito. Ito'y kasi sa experience ko, lahat po ng ginagawa kong inaano ko sa video, lahat po ito experience. Kasi nga ako 72 years old na kita mo naman. Talaga mukhang 72 years old na. Hindi po ba? Kaya lang, para nga tumagal ang ating buhay, gagawa tayo ng paraan para sa ating kalusugan. Hindi po ba? Mukha nung yung asawa ko nga, naikwento ko na rin to sa video ko noon. Yung asawa ko noon, talagang pakatagal ng inuubo. At pag siya inuubo, talagang maaawa ka. Papawisan yun, isa nagkakandautot pa po yun.
tahimik sa tao. Tumagal po yun ng matagal din. Siguro mga 3 buwan. Sa gabi, hindi na siya humihiga, kundi nakaupo na lang. 3 doktor na pinuntahan namin, wala pong nakapagpagaling sa ubo niya. Yung mga syrup na binibigay, at may para sa allergy, wala pong nagawa yun. Pero ako, naisip ko, kasi nung araw, kahit na sa ngayon siguro, ginagawa pa rin yun ng mga matatanda. Pagka ang mga bata ay inubo, oregano ang ginagamit. Kinakatas nila yon at yun ang pinaiinom. Mas mabisa pa po yan. Kasi kahit yung kapatid ko, saka yun nung sinabi ko sa asawa ko, oregano, magnata ka ng oregano para yan. Kung walang makagaling sa iyo ng mga gamot na binigay sa iyo ng doktor. Yun po, nakatulong talaga. Kaya mula noon nangyari yun, hanggang ngayon, ginagawa ko pa, pati yung asawa ko hanggang ngayon, ginagawa ko. Nakapanahon na po ng pandemya, hindi po ba na pag kami basta kami ginagamit namin. Dahil sa aking palagay, ini nakakagamot sa sa COVID. Hindi kaya ng COVID palagay ko yung ng oregano. Kaya yun ang gamot namin. Kahit na kaya wala naman po nagka-COVID sa akin. Malaking tulong po yun. Kaya kung sa inyo, kung gusto nyo, sabihin nyo, hindi naman po ako nagpipilit eh. Ayun naman ay kung gusto lang nyo. Nakita naman nyo kung paano ko hinangata ito. Ito, tapos na naman po. Mayroon na naman sapal. Wala naman po masamang lasa. Hindi po, mas mapait pa nga dyan yung kinakain natin minsan ampalaya. Parang ampalaya lang Parang ka lang kumain ng ampalaya. Mas mapait pa nga ampalaya eh. Kaya lang, i-compare mo, iba lasa. Isa, siyempre, ampalaya, masyado mapait. Yun naman, hindi naman mapait ito, masyado. Nakakasanayan lang po kung kung gusto nyo gumaling, siyempre, kahit anong pait, siguradong gagawa kayo ng paraan para mawala yung mga nararamdaman ninyo. Yun lang po. At ito, kasi nga, kumakanta ko. Pag ako bago kumanta, umangata ako dito para malinis yung lalamunan ko. Kahit na yung luya, pag ako bago kumanta, luya ginagamit ko rin. Luyang puti. Yun po. Sige po, medyo mahaba na po itong video ko. Kaya sana ay makatulong ako kahit paano sa inyo kung itong pagnata ng oregano ay magagawa ninyo. Para sa akin talaga po makakatulong sa inyo ito. At sana po huwag niyong kalilimutan na mag-like kayo o mag-comment or pwede niyong i-share sa inyong mga kaibigan na naghahanap ng gamot sa ubo para kahit pa paano makatulong tayo. Ito po parang makatulong sa at bukod doon, makakatipid pa kayo, hindi na kayo pupunta ng doktor. Kamukha ng asawa ko, 3 doktor pinuntahan, hindi naman gumaling sa ubo. At ito lang oregano ang nakatulong. Kaya, kung ako sa inyo, kung na kayo pumunta ng doktor, pagka inuubo lang kayo, ito po sabagay, kung gusto niyo pumunta sa doktor, baka sabihin naman, babawalan ako pumunta ng doktor. Nasa sa inyo po yung kung ano desisyon nyo sa inyong discard niyo sa buhay. Kaya lang, ito po, nakakatipid talaga ako pag konsulta sa doktor, magkano na. Senior ka na nga, mahal pa rin ng bayad mo sa doktor. Kung halimbawang mga ganyan, simple lang po. Pero yung sa aking asawa nung nangyari sa kanya na talagang hindi simple ubo niya, napakatagal po. Awang-awa po ako sa kanya, kaya yun sinabi ko na umataka na lang niya. Yan na lang last natin na paraan para mawala yan si ubo mo. Yun po nangyari talaga. Ngayon ang asawa ko okay lang. Hindi na siya ubo. Nakamukha ng dati. Sige po, salamat po. Huwag mo kalimutan like, share, or comment. Thank you po.